Hello and welcome sa part 2 ng ating tutorial about the Aerosoft A320 Professional. And kung mapapansin nyo ngayon na iba na yung gamit natin livery, Manny Pacquiao Air Asia Livery. Oh, ganda, di ba? And meron din akong inad na add-ons ulit dyan. Kung mapapansin nyo, yung ating reflection is gumanda na sa ating aircraft. Tomato shade. Nasa description din. And yung sinabi ko sa inyo the last time na cloud add-on na Skyforce 3D. Yan, ginamit ko na siya guys. Kaya kung mapapansin nyo, yung clouds natin is maganda na. At meron pang isa. We are using now the live weather. So, naka-online tayo ngayon. Pero hindi tayo online sa VATSIM. May internet na ako ngayon. So, kung anong lagay ng panahon ngayon sa mga oras na ito, ay yun ang ating nararanasan sa ating flight sim. Okay. At we are now cruising at flight level 310. And dito i-discuss naman natin about how to descend, approach, and land the Aerosoft A320 Professional. And ipapaalala ko lang sa inyo na hindi ako magaling sa landing. Oo. Pero itatry natin yung best natin. Okay? Sa bagay, hindi naman ito tutorial about how to make a good landing, diba? So, pwede naman. Okay, pasok tayo sa loob ng cockpit. Yes, welcome back sa cockpit ng A320 Professional. Kung makikita nyo dito sa ating itaas ng screen, pwede na tayong mag-start ng descent preparation checklist. At kung makikita nyo dito sa ating display, zoom ko lang ha. Ayan. Itong white line na to, ito yung ating top of descent ang tawag yan. Auto-calculated na ng Airbus yan. Hindi ko alam sa Boeing kung ganun din yan, pero yan, siguro meron din doon. Hindi pa ako nakapag-fly ng Boeing ever. Okay, pero yan yung ating top of descent, yung puting line na yan. Before natin marating yan, dapat nakapag-descent na tayo para masundan natin yung ating descent profile. Okay, sa pag-descent, merong dalawang descent. Merong managed descent at merong open descent. So, ang gagamitin natin ngayon is yung managed descent at i-explain ko sa inyo yun mamaya. Okay? Yan. Start muna tayo ng before descent preparation checklist by pressing 1 sa ating keyboard. Descent preparation checklist. Anti-ice. Off. Landing information. Received. Altimeter. Standard. Landing elevation. Checked. Baro radio. Okay, for the Baro radio, punta kayo dito sa ating MCDU here. At next page lang, next. Kung hindi nyo makita, click nyo lang ito dito sa perf. Dito yung makikita yan. Tapos next page. And then yung ating Baro radio, that's our, kung hindi ako nagkakamali, yan yung decision heights natin. 200 dito sa ating radio. Set. TCAS. And then the TCAS, di ba kanina ito naka all. Ngayon i-turn natin yan pa kanan. Yan. Right mouse dapat. Set. Yan. Checklist complete. Initiate descent. So mag-dial tayo dito. Let's say flight level 150 yung ating initial descent. Flight level 150. Then i-click lang natin. Initiating descent. FMA check. Makikita nyo sa ating PFT yung descent and yung ating altitude na sinet nandito and dito sa baba. Alright. Okay, dito sa ating PFD, kung mapapansin nyo, meron ditong green dot na yan. Yan yung tinatawag nating descent profile. So yan yung susundan ng ating flight computers sa ating descent kapag naka-manage descent yung ating altitude na dito. Ayan, naka-manage descent siya. So, susundan niya is yung ating descent profile. So, ang ibig sabihin niyan, kapag nasa taas yan, mas mababa tayo sa ating descent profile, which is okay lang naman. Mas okay yun kaysa mas mataas tayo sa ating descent profile para hindi mahirapan yung ating aircraft sa pag-manage ng speed.
And hindi masyadong steep yung ating pag-descent. Kumbaga hindi masyadong naka-nose down yung ating pag-descent. Okay? So mamaya habang papalapit tayo sa ating destination, yung dot na yan bababa yan dito sa gitna. And then yan yung i-manage ng ating flight computers na susundan niya yan, itatry niyang i-hold yan sa gitna, yung dot na yan, para masundan yung ating descent profile. So hintay-hintay lang natin, mamaya bababa na yan. Ayan, so bumababa na siya. And pagdating niya sa gitna, yan, hindi niya hahayaang, yan, kung mapapansin nyo, nag-nose down yung ating aircraft, nag-pitch down siya, ayan, oh. Yan. Kasi hindi niya hahayaan yan na bumaba all the way down here para masundan niya yung ating descent profile. Alright. Mas okay na mas mababa tayo sa ating descent profile kaysa sa mas mataas. And habang nagde-descent tayo, pwede na natin i-enter ang ating arrival destination data. Okay, so dahil naka real weather ako ngayon, ang gagamitin ko is yung FSWX dito sa mga destination na data natin na to. Itong QNH, temperature, and yung ating winds. So dito ko yan kukunin sa aking weather add-on, which is FSWX. So free add-on lang siya, guys, so check nyo yan. And based dito sa aking add-on, in Mactan, we have QNH 1009. So enter natin dito is 1009. Alright, bago pala ito, nakalimutan ko enter yung ating runway. Okay, so ang runway depende sa winds natin. So ang winds na nakalagay dito sa aking weather add-on is variable at 2 knots. So variable, so I think kapag variable ang winds sa Mactan, sa runway 04 tayo maglaland. So click lang natin dito sa destination, then arrival, pili tayo ng star RNAV 04, and then dahil ang last waypoint natin ay Batay, pili natin itong Bata 3 Papa arrival. Okay, pwede nyo na rin namang iset yan katulad ng ginawa natin sa part 1. Sinet na natin before the departure, pero minsan kasi nagbabago yan eh, di ba? Lalo kung live weather yung gamit ninyo, sasabihin ng ATC, lalo sa VATSIM na sa runway 22 kayo maglaland. So yun, before naman kayo mag-descent, yung initial descent ninyo, sasabihin ng ATC yan kung ano yung expected runway ninyo. So sa case natin, walang ATC and hindi naman ako naka-online sa VATSIM, pero may internet ako ngayon kasi gamit ko ang live weather. So sa runway, and ang winds natin is variable, so runway 04 tayo maglaland. Okay, clear lang natin itong flight discontinuity. And dito na tayo sa performance. Next page, QNH 1009, and then yung ating temperature, check natin doon sa ating weather add-on. Okay, we have 30 degrees Celsius. And for our winds, we have variable wind, so 0 and 2 knots. So ayan. Alright, so that's our approach data. So okay na yan. And we are still descending. Yan, nasa taas na ulit yung ating descent profile kasi nag-enter na tayo ng runway.
So dahil mas malayo yung iikutan natin, kaya siya tumaas. Yung ating vertical speed ay bumaba rin. So mamaya pag bumaba ulit yan dyan sa gitna, yung ating vertical speed, mag-nose down ulit yan. And then susundan na ulit niya yung ating descent profile. Ayan, kung makikita nyo, bumababa na ulit yung ating dot na dito sa ating PFD. And mag-nose down na ulit yung ating aircraft. Ayan, kita nyo yung ating vertical speed na dagdagan ulit. Kasi bumaba na yung ating descent profile. So ayan, i-hold lang ulit ng autopilot yung ating descent profile dyan sa gitna. Alright, isa pa, kapag naka-manage descent tayo, yung mga altitude restriction natin dito is susundan ng ating autopilot. Kunyari, dito sa waypoint Tonyo, meron tayong restriction dito na 5,890 feet. So susundin niya ng ating autopilot. So hindi tayo bababa dyan sa 5,890 feet na yan. So kahit ang iset natin dito sa ating altitude knob is like iset na natin yung ating final approach altitude na 2,500 at nakamanage yung ating altitude, susundan pa rin ng autopilot itong restriction na to. So hindi pa rin yan bababa sa waypoint Tonyo ng 5,890 feet. So yan yung managed descent. Kapag naka-open descent kasi, i-disregard niya itong mga restriction yan. Ayan, makikita niyo dito sa waypoint Tonyo, above 4,000 feet dapat pala yung ating ba't magkaiba yung nakalagay dito? Anyways, dito makikita nyo rin naman plus 4,000 feet. So yan yung susundan ng ating autopilot. Kahit ang naka-enter natin data dito is 2,500, hindi siya lalampas dyan. So kung naka-open descent naman tayo, try natin sample. Yan, kung papansin nyo, yung restriction dito nawala oh. Pag naka-manage descent, ayan oh, makikita natin dito yung restriction na flight level 40 oh, or 4,000 feet. Pero kung naka-open descent tayo, i-ignore niya yan eh. Yan oh, 2,500 feet yung nakalagay. I-ignore niya yung mga restrictions na yan or constraints. So manage descent lang tayo. Unless in-instruct ka ng ATC, kung merong online ATC na mag-descent ka ng ganung altitude, so doon ginagamit yung purpose naman ng open descent. Okay, to disregard the altitude restrictions. Alright, malapit na tayo sa Mactan. Makikita nyo dito sa ating display dito, ito yung ating airport. So waypoint Tonyo. So manage na rin yung ating speed. Below 10,000 feet, automatically na mag-slow down yung ating aircraft. That's a I think universal protocol na below 10,000 feet you need to be, hindi ka dapat lumampas ng 250 knots, diba? So manage na rin yan ng ating flight computers. Okay. Transition altitude 11,000. Ang ating QNH is 1008. Check nga natin kung tama. Tama ba? 1008. Oh, 1009. Okay. Auto brakes. Arrow reference set and cross-checked. Auto brakes natin. 1009. Set natin sa low. Low. 009. Check. And below 10,000 feet, kailangan naka-on na rin ang ating landing lights. And ang ating signs. Cabin signs. Ayan, kita nyo, nag-i-slow down yung ating aircraft. So, automatic na yan kasi naka-manage yung ating speed.
Ganyan kadali ang Airbus, di ba? Dahil walang ILS sa Mactan, hindi na natin kailangan i-on itong LS button dito. Alright? Pero meron pa rin tayong vertical guidance dito. Kung hindi ako nagkakamali, kung tama yung term ko, pagdating kasi dito sa ating final approach fix, parang gumagawa yung ating aircraft ng imaginary or artificial glide slope para i-guide tayo vertically sa runway. So kahit wala tayong ILS, yung aircraft yung tutulong sa atin, yung flight computers yung tutulong sa atin para mag-descent sa ating Lights on. sa runway. On. Cabin signs. Set. So after natin makarating dito sa, ang pangit talaga ng zoom natin, guys. Hindi pa kasi fully compatible yung ChasePlane. Okay. So after natin makarating dito sa Victor Mike, ano ba to? O or 0? Tingnan natin nga dito. Okay, dito sa Victor Mike 04 Alpha, pwede na nating i-on ang ating approach button here. Yan. Para yan ay mag-guide sa atin pababa sa runway. And ang gagawin ko is i-off ko yung autopilot natin after we reach 500 feet. Kasi gusto kong I want to make the best landing as possible. Pero usually pilots turn off the autopilot within 1,000 feet ata. Pero tayo 500 feet. Teka lang, may turbulence. May turbulence, guys. Yan di ba? So tayo i-off natin ng 500 feet kasi hindi talaga ako magaling sa landing. Anyways, hindi naman to tutorial para on how to make a good landing, di ba? So kahit mag-hard landing tayo dito mamaya, nahirapan pa rin kasi ako mag-align sa runway. Yung akala mo naka-align na, pero habang papalapit ka sa runway, hindi pala. Doon ako nahihirapan. So ang gagawin natin, yan lang natin siya mag-align, and then 500 feet saka natin i-off yung autopilot para for the sake of this tutorial. Alright, bawasan natin yung ating speed kasi malapit na tayo para makapag flaps 1 na rin tayo mamaya. Yan. And kung mapapansin nyo, bumababa yung ating dot here. Pwede natin yung tulungan ng speed brake. Ganun. Pero okay lang yan, kaya niya yan. Alright, masyado tayong mataas, guys. Yan yung sinasabi ko, di ba? Speed brakes tayo. Ayan, kung papansin nyo, nang dahil sa speed brakes, yan, more drag. Ibig sabihin yan, so kailangan natin gumamit ng speed brake para mas makapag descend tayo ng maayos. Alright, pwede nating start ang ating approach checklist. Approach checklist. Decam status. Checked. Sliding tables. Stowed. Stowed. Cabin signs. Checked. Nav accuracy. Checked. Bearer reference. Yan, tumataas na ulit Checked. siya. 100 100 checked. Exterior lights. Okay, on natin 1000. exteriors.
Exterior on. lights. Checklist complete. Flight attendants, prepare for landing. Okay, yung ating spoilers, balik na natin. Okay, so pwede na siguro tayo 2,500. flaps 1 mamaya. Ayan yung airport, lapit na tayo. Flaps 1. Alright, flaps 1 tayo. F7 lang sa aking keyboard. Speed check. Flaps 1. Then pagkatapos ng turn natin dito, i-activate ko ng aking approach. Alright, nag-activate na rin yung ating approach phase. Sa previous version ng Airbus, kailangan mong i-activate ito ng manually, pero ngayon parang nag-activate na siya automatically yung ating approach phase. Magalan pa natin yung speed natin para makapag flaps 2 na tayo mamaya. So dito pwede na nating i-click itong approach. Yan. And ayan, mapapansin nyo umilaw yung approach nav and yung final kulay blue dito. Ay, pwede nga palang i-click yun. Ano? Pwede nga pala i-click yung para ayan o. Kung makikita nyo yung final blue. Pero mamaya pag na-reach niya na itong final approach fix natin, yan, bumaba na yung ating descent profile here. Iilaw na yan, magiging green na yan. Approach final, parang ganun yung nakalagay. Tama ba? Tingnan natin mamaya. So tama naman, meron tayong restriction na 185 knots, so 180 knots lang tayo, so okay tayo dyan. Pagalan pa natin and flaps 2 tayo. Speed check. Flaps 2. Alright, ayan, nagde-descent na tayo guys. Ayan, final approach pala yung nakalagay guys. Ayan, final approach. Okay, sige. Wish me luck sa landing. Tatry ko yung best ko guys, pero huwag kayong umasa. Kasi honestly talaga nahihirapan pa rin ako mag land. Pero may minsan naman soft landing, hopefully. Alright, pwede na tayo mag gear down. Gear down. And wag natin kakalimutang iset ang ating go around altitude 4,000. And then i-manage natin yung ating speed. Flaps 3 tayo. Speed check. Flaps 3. And then Flaps full. Speed check. Flaps full. Alright. Landing checklist na siya mamaya. Landing checklist. Landing gear. Down and locked, 3 greens. Ground spoilers. Checked and armed. Auto brakes. Low. Exterior lights. On. Go around altitude. Checked. Landing memo. Checked, no blue. Checklist complete. 1,000.
ayan ang ating puppy lights. Alright, so siguro alam nyo naman na kung paano basahin tong puppy lights dito. Masyado tayong mataas. Okay lang yan. Madali lang makabawi dyan. Alright, 500. Pwede na tayong mag autopilot 1 off. Autopilot off. 500. 400. 300. Minimum 200. Continue. 100. 50. 40. 30. 20. Retard. 5. Alright. Ground spoilers. Yan ang ating reversers. Reverse screen. Medyo hard landing yun, guys. $70 knots. 70 knots, manual brakes. Auto brakes off. Yan ating reversers. I-idle na natin. Alright, at dyan po nagtatapos ang ating flight. Retract na natin ang ating flaps. At ang ating ground spoilers. Off na rin natin ang ating landing lights. At i-on ang ating taxi lights. Check natin yung ating landing. Gamit tayo ng GSX para sa ating guidance, para sa ating taxi. After landing checklist. Exterior lights. Exterior lights. Exterior lights. Oh, nakalimutan ko yung ating strobe. Dapat pala naka-off yan. Exterior lights. Set off. Ground spoilers. Check retracted. Engine mode selector. Check normal. Flaps. Check retracted. TCAS. TCAS. Oh, babalik lang natin to. So, Set. Brake temperature. Checked. APU. APU on. On natin ang ating APU. Set on. Weather radar. Power supply. Weather radar and power supply here. Off. Yeah. Wind shear. Both off. Checklist complete. Ang hirap pag wala kang autopilot, no? Ay, pag wala kang co-pilot. So, suggest ko guys, kung gagamit kayo itong Aerosoft Airbus, gagamit din kayo ng FS2 crew para madali ang pag-operate dito sa cockpit.
Sana maganda yung parking natin. Teka lang. Oops, sobra na konti. Set parking brake on and engines 1 and 2 off. Alright, so yan, thank you guys for And the watching. parking checklist. Pababayin natin yung ating mga pasahero. Activate natin ang GSX Parking brake and and chocks. request the boarding. Gamit tayo ng ating jetway here. Ayan. Yung ating wheel chocks, connect na natin. I-set na natin dito. Set. Connect na natin ating external Chocks power. are Brake and set. chocks. Alright. Ayan na siya. Parking brake and chocks. Set ko na. Okay, parking. Pag nakaset na pala yung wheel chocks, i-off natin yung ating parking brake. Parking brakes released. Engine master. Both off. Cabin signs. Okay. Off natin ang ating cabin signs para makababa ang ating Set pasahero. off. Exterior lights. Off na rin natin. Off. Exterior lights. Set off. Anti-ice. Off. Fuel pumps. Off ang fuel pumps. Set off. ATC. Standby. Checklist complete. Alright, thank you for watching this tutorial. Sana may natutunan kayo kahit pa paano. And sorry for the bad landing. And dyan nagtatapos ang ating tutorial. Tingnan muna natin ang ating aircraft sa labas. Yan. Yan. Naglagay pa sila ng hagdanan dito, hindi naman ginagamit. Kumikidlat sa Mactan, guys. Alright guys, thank you for watching. And kung meron akong maling nagawa, comment lang kayo. And see you on the next video. Bye guys!